mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talos programan maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Nakaulopyo dasayan kabuasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamot si kapaborito Errol Horado tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Miyerkules sa Pizza 9 at bulan na Hulyo 2025 Yada saray ulo na balita da lokal. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Lakin imbatikan na pamilya tunya nanbikkel. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. 37 anyos siya laki, mangilalako na siya bo. Siningkat. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. 238 ya kantidad na siya bo asamsama na otoridad sa siyudad na San Carlos. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Wangay siya laki, inatay at loob na kwarto. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, 12 na lumalagap na Philippine Navy, unlagap Jad Taal Lake. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Pinoy yang gapoy trabaho limuk sabkuno. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Duterte nakaukulan to suman-exercise unong palasyo. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. 40,000 ya Pinoy na andian na trabaho at total ban laban at online game gambling. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Personal pimarungtal da police station na Pusorobio si Marion Marquez Kalimlim, 37 anyos, residente na barangay Imbalbalatong dapit na Baloy. Unong palapag to niya sa may kanayon ton kinabat ang ngaran na Delphine Lumboy Galaang the third, 50 anyos. So nalmuan niya ang dilad bilay jad mismo na rerentanto na apartment at oras na alas 8:50 na kabuasan. Diyan investigasyon na pulis si Marion Kalimlim. So ang ibaki na kaaroto niya lapod aga natawagan sa cellphone na biktima aning nang so abit lang biktima at ang dilad bilay tan walay 12 botelya na gin at abay na biktima. Akabat siyanlad pamilya to niya 20 taon lay apalabas. Ang kapumat so anang nang o pakanang nangana yawalay foul play at empathy na biktima tan agagabay na anak ton biya ipasilong at autopsiya sulaman na biktima. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. 230,000 piso kantidad na siya buso asamsam at ginawa ng pansukiso kadwaran high value individual ya ginawad oras na alas 4:15 na palbangon dyan da siyudad na San Carlos. Kinabat rin suspect na kangaranan daran yan Kenneth Jan Sagon Zacarias 33 anyos tan Jerilyn Reyes Zacarias 24 anyos. Sarayas walad listaan na otoridad ya high value individual lapo din sunggay na section 11 tan 12 na Republic Act 9165. Asamsam na taklay na uloy sudwara na o walorang plastic sa siya. Yan ang karga na shabu mambulat na 35 gramo mambili na 238,000 piso. Drug paraphernalia digital ya kiluan tan arom niran na items.
sa redwaran suspect susiningkat ya tampol na sara impanolopya pwersa na Provincial Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Provincial Office, Regional Police Drug Enforcement Unit na Police Regional Office 1, Provincial Drug Enforcement Special Operation Unit 1, San Carlos City Police. Saray asamsama ebidensya so insubmite para da laboratory examination legan ya saray suspect. So akapisok at karsel jada syudad na San Carlos. Tanin sigapan malara na kaso ada korte. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Lapod pangilala ko na aso 37 anyos siya laki inarrested oras na alas 10:20 na Kabuasan jada barangay Lubong Bali na San Jacinto Pangasinan. Kinabat so siningkat ya suspect ug ngaranton Mark Rodas Alcantara si katoya siningkatan na intelligence operatives na San Jacinto Police kaiba sa Regional Director na UK Base Animal Welfare Investigation Project. Sa may suspect so mangilalako na aso yawalay kolor ton na white and brown ya kakarga at amputin sakot na antikay GI wire. Ginawa sa proper marking tan inventory na sa ebidensya at arapan na sa barangay official tan insigapamutla na kaso sa suspect at insunggay na Republic Act 8485. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. 40 anyos siya laki nan Bicol jad barangay Asin West Balay na Malasiki Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Rodrigo Escusio Bruan alias Alut walay asawa dumaralo sa residente na bitang lugar. Diyan investigasyon ng pulis sa may biktima so anong nang na inaton niya at oras na alas 6 na Kabuasan ya kabitin at loob na kwarto tunya panamaglay na impan taker na nylon cord at mismong bagklaw na biktima. Akabatan sa may biktima sa walaan na emotional distress napod si katoso imbatikan mula na asawa to. Wala anong nang ya suicide note at ingkagawaan na insidente kanyan ang gaposo foul play at impatoy na biktima. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag at dasaray balitad nasyonal. Wadya ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado.
At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Naghihintay na lang ng formal request ang Philippine Navy sa Department of Justice para simulan ang paghanap sa mga labi ng missing sabongeros na umano'y itinapon sa Taal Lake. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, magdideploy sila ng 3 teams o 12 technical divers mula sa kanilang Navy SEALs na gagamit ng mga underwater drone sa pagsisid. Ang Naval Special Operations Command o NAVSOCOM na kilala bilang Navy SEALs ay sinanay at eksperto sa sea, air and land operations na ang focus ay reconnaissance, close combat, demolition, intelligence at underwater operations. Sinabi ni Trinidad na 3 teams ang maaaring ipa-dispatch at magsagawa ng diving operations para maiahon ang mga buto o kalansay ng mga sabongeros kung talagang sa Taal Lake itinapon ang mga ito, tulad ng pagbubulgar ni alias Totoy. Aminado naman ang mga opisyal na ang underwater drone ay gagamitin upang mabatid kung talagang may marerecover pang mga buto, kalansay o anumang labi ng mga missing sabongero. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, tinatayang aabot sa 40,000 ang mga Pilipinong empleyado ang mawawalan ng trabaho kung ipapatupad ang total ban laban sa online gambling sa bansa. Ito ang opinyon na inihayag ni Neophyte Solon na si Negros Occidental 3rd District Representative Javier Benitez na iginit na ang pagbabawal sa operasyon ng online gambling ay hindi solusyon sa problema. Ayon kay Benitez, ang mga mawawalan ng trabaho sa online gambling ay may mga pamilyang binubuhay. Sa nasabing trabaho, kumukuha ng pambili ng pagkain, pantustos sa kalusugan at kanilang kabuhayan. Sa halip, sinabi ni Benitez na kung ireregulisa ang online gambling ay tinatayang mahigit sa 200 billion pesos kada taon ang kikitain ng pamahalaan. Ang nasabing buwis ayon pa kay Benitez ay pwedeng mapunta sa mga ospital, eskwelahan, proyekto sa infrastruktura, community program at social services para sa mga Pilipino. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balita, hindi nababahala ang palasyo sa Munoy butot balat na kondisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Atty. Claire Castro, mismong dating may bahay ni Duterte na si Ginang Zimmerman ang nagsabi na payat ang dating Pangulo. Subalit mukha namang malusog at maayos ang kanyang kondisyon sa kulungan ng International Criminal Court sa Netherlands. Maging si Vice President Sara Duterte anya ay nagsabing maayos ang kondisyon ng kanyang ama, kaya ang kailangan na lamang siguro ni Castro ay exercise. Ibinida rin anya ni Ginang Zimmerman na hindi na umiinom ang dating presidente ng kanyang maintenance sa gamot at pinapauwi na rin siya dahil maayos anya ang kanyang kalagayan. Naniniwalang opisyal na hindi naman pinapabayaan ang dating presidente sa kanyang detensyon at nababantayan ang kondisyon ng kanyang kalusugan. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa pinakahuling balitang nasyonal, nakuha ni Senate President Francis Escudero ang suporta ng mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaalyado ng oposisyon at mga magkakapatid na senador.
Ayon kay Senator J.B. Ercito, suportado si Escudero ni na Senator Robin Padilla, Rodante Marcoleta, Amy Marcos at Ronald Bato de la Rosa na kilalang mga Duterte supporters. Inaasahan na ring boboto kay Escudero bilang Senate President ng 20th Congress ang magkapatid na Senator Erwin Tulfo at Rapi Tulfo, Camille Villar at Mark Villar, Alan Peter Cayetano at Pia Cayetano, at magkapatid na JB at Jinggoy. Sinabi ni Ejercito na nakakuha rin si Escudero ang mga makakasama sana ni Risa Hontiveros. Sa oposisyon sina Senator Bam Aquino at Francis Pangilinan. Idinagdag ni Ejercito na isang tabi muna ang mga isyu ng partido at kulay ng politika at sinuportahan kung ano ang makabubuti sa mamamayang Pilipino. Sinabi rin ni Ejercito na kabilang siya sa 16 na senador o higit pa na lumagda sa resolusyon na sumusuporta kay Escudero. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin, alas 6:22 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:30 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray na kalupida sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorion Lingkor, ating magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pitsa 9 sa buwan ng Hulyo 2025. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, informasyon, mga issue, mga sumbong, mangyari lamang po tumawag sa 0939-100-9931 at saka 0927-974-2784
At yung aking personal na text line 0946-503-6465. Yung Facebook natin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kasama rin ng YouTube. Live po tayo dyan. Ayan, no? Bawal tumanggap! Aha. Ito ang kautosan ngayon ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa lahat ng kawani ng gobyerno, ng lokal na sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yan yung no-take policy. Ayan, no? Bawal tumanggap ng suhol. Ayan, no? Ngunit dyan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na pinamunuan ni head, si Disaster Risk Reduction Management Officer Freddy Ed Villacorta, matagal na palang kwento yung ini-implement ang itong policy. Nung naikwento niya na pag-upo niya pa lang, medyo hindi maganda yung nangyayari sa loob ng kanyang opisina. Alam mo ba, nakwento niya na mayroong isang mahirap na kababayan nila na natulungan, nag-aabot ng 100 inaladamot, iraramay. Nansaman. Noon, pero sabi niya, nung pag-upo niya ngayon, sabi mo, talagang yan ang isa sa mga kanya, ginawa niya yung talagang sinabihan niya yung mga empleyado niya huwag tumanggap, lalo na sa mga pasyente o pamilya ng pasyente. Parang hindi tayo tumulong kung tumanggap tayo ng pera. Kaya nga pinuri ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang pamunuan ng Municipal Risk Reduction Management Office. May alam mo ba ang sabi niya, ni Mayor sa mga nandyan sa MDR? Parte po ng aming trabaho, kung kaya't hindi po kami tatanggap ng kung anumang suhol. Kino-comment ko po sila. Si Mayor Patrick ang sabi nito, kino-comment ko po sila dahil gusto ko po i-adapt ng bawat opisina ang ganitong kultura. Ayan, kung saan we impose the no-take policy, lalong-lalo na po sa ating mga social services. Ayan, kaya nga si Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, ang sabi niya, yung ang sabi mo, paano mo matutulungan yung pasyente kung tumatanggap ka. Kaya ito ngayon yung kanyang sinabi na dapat natulungan ang kapwa nating lalo na yung mga pasyente. Dapat masilip din ni Mayor yung nangyayari dyan sa sa may MRF. Masilip din ni Mayor Patrick yung nangyayari dyan dahil ang balita natin dyan may mga pasikit. Pero ito ngayon, ang kwan dyan, siguro hindi pa nakarating sa kanyang tanggapan yan. Kaya ito ngayon natin, itong panayam kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Freddy Ed Villacorta. Sa tagal namin sa tanggapan namin, usually mga inaas namin yung mga depressed nating kababayan na nagdaraan sa sakit, chemotherapy, dialysis, grabe yung ginagastos na ng pera. So, isip natin na kung tatanggap tayo sa ganung sitwasyon nila, parang hindi tayo nakatulong. Parang walang assistance ng gobyerno sa kanila paano pag tatanggap po tayo. So, marunong po kayo, paano niyo po nalinis yung ganyang patakaran? Yun po, lagi po natin sinasabi at nare-remind sa ating mga kababayan na nagpapaasi sa atin na huwag po silang magbibigay. Kasi po tayo po ay ayon sa gobyerno, mga taong nandito, kawalan ng gobyerno na dapat maglingkod ng tapat at karapat-dapat sa ating mga kababayan na hindi na kailangan bibigyan pa ng tip para maglingkod sa kanila. Sir, ano po kung sanction just in case na may mga nahuli? Yung may blessing tayo na ating bumubayan ngayon, si Mayor Patrick Agustin Karamat, na mag-implement tayo ng one strike policy pag ganyan. Pag ang isang
empleyado natin ay nahuli natin o may nagreklamo na tumanggap sila ng binigay itong pasyente o kaya pamilya nito ay matatanggal outright at hindi na mabibigyan ng pagkakataon maglingkod pa kahit sa anumang departamento ng lokal na pamahalaan ng gobyerno kasi po na agree para sa atin yung ganang klaseng attitude. Sir, i-recommend ang inyong opisina dahil napagkalaman po, bigla na lang dumating ang mensahe na nakarating sa opisina ni Mayor Patrick na ang MDR pala ay talagang kahit anong pilit na napagbigay ng anong bagay, lalo na pera, ay hindi tinatanggap. So, ano po ang masasabi niyo sa commendation po ng ating Mayor? Well, kami ay natutuwa kasi nakikita ng ating punong bayan kung ano man yung effort na ginagawa ng ating kagalaman. Ito ba ay pagsunod at pagkalima sa kanyang kautusan at kagustuhan na magbigay ng maganda at kakaibang servisyo sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Pagkasyaw. At ang aming kagalaman ay napapasalamat kahit sa daling panahon pa lamang na nakaupo siya bilang punong bayan. Nakita na namin yung kanyang suporta sa bawat gugustuhin namin dito sa tanggapan na gawin para mapabuti at makatulong tayo sa ating mga kababayan. Yung mga tao naman po natin under your leadership, kumusta naman po ang trabaho nila ngayon, sir? Dahil ito, may nabalitaan kami, pinipilit silang bigyan mula sa puso ng natulungan nyo ay talagang hindi nila tinanggap at hindi nila napilit na sila ay bigyan. Natutuwa ako dahil yung mga kasama natin dito sa ngayon, sumusunod sila sa pinag-uutos ng ating kagalaman. At yun po, talagang sinasaliwa at sinasayisip nila yung taos-puso pagkatulong sa ating mga kababayan. Sir, paano po ang nakakatakarang facilities na may humingi niya ng tulong na patakbo sa ibang lugar sa Pangasinan? Outside Pangasinan, kung within Pangasinan, usually hindi tayo nagsasabi na maglalagay sila ng gas. Noon na kasi medyo sa pagtaas ng gasolina, pagka-outside o Pangasinan is nagre-request tayo na ipag-gas, pabalik yung counterpart. Pero sa ngayon, dahil binigyan na tayo ng signal ng ating mayor, wala na pong sisilin. Papunta at pabalik, wala pong gagastusin ang ating mga tingin ng tulong para sa kanilang transport assistance. Kahit outside Pangasinan, Metro Manila, Baguio, or somewhere. Opo, at paulit-ulit na sinasabi na ating radio operator pagka sila tumawag sa tanggapan na pag sila po ay nagpapa-assist, wala po silang mabayaran at wala silang ibibigay na pera. Except naman kung inabutan sila sa biyahe ng tanghali o kaya kliyenta, okay lang po pag-mirita tayo kaya pakainin yung mga staff natin yung sa opisina ng assist. Sir, talaga po sa yung politician? Opo, 24/7 po. Ever since nabuo ang opisina natin, nag-start na tayo mag-24/7. Paano yung line-up ng services, sir? May pang-gabi, may pang-daytime? Opo, diretso yan. 3 shifting kami. Bale, ang isang shifting, 15 na tao na nag-aalingin na yan sa nag-a-assist sa kanila. Sa kahit anong medical na transport service na pwede maging sa opisina. During emergencies, MDR agad ang tinatawag, may traffic incident, may sa mga bagyo, kayo rin po ang nanguna. So, do you think the numbers of your people here in MDR tama ba o kulang ba? Sa tingin ko tama lang kasi in case of emergency, alam naman kaming humingi na nagtulong sa ibang departamento ng local government unit. Kasama na ang national agency gaya ng DAP at DNP. Inu-open namin sila at the same time, pwede kami tumawag at humingi ng assistance sa province at sa region. In terms of sa staff naman namin, mismo dito sa loob ng opisina, enough naman na yung numero namin kasi pag nag-red alert, lahat ng empleyado namin siguro aabot na kami ng 50, lahat po yun nag-report at nag-render ng 24/7 duty pagka-red alert kami.
gusto ka naman ng sa mga facilities. Yung facilities natin, may mga tayo in place na facilities, pero ang gusto ng ating purong bayan is i-modernize at saka i-uplift yung ating capability in terms of equipment. Kaya tuloy-tuloy yung ating pag-accumulate ko, pag-bili ng mga equipment. Pag-upgrade. Okay, thank you very much po. So yun po, ang panayama kay MDRRMO officer, si Freddy Ed Villacorta, ayan, ng bayan ng Kalasyaw. At 24/7 ang MDR, pero tatlong shifting. Tatlong shifting sila. Sila po yung yung immediate responder sa mga aksidente, mga sakuna o bagyo. Sila po yung nangunguna diyan, Kaya kailangan na yung mga manpower talagang nandiyan. Yung mga tauhan nila nandiyan. Grabe mo sa trabaho MDR. Oo. Kaya yung kautusan na one strike policy, dapat na yung mga kawani ng gobyerno tumalima kayo rito para hindi kayo matanggal sa inyong pwesto. Yung one strike policy dyan sa Kalasyaw kasi especially dyan sa may MDR talagang kalanda. Siyempre tatanggalin po nila yung kanilang mababalitaan na tumanggap ng anumang suhol, bagay man o pera. At saka hindi ka na pwedeng lumipat sa ibang mga opisina, hindi na. Talagang totally na matatanggal ka bilang isa sa mga kawani ng gobyerno diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya saludo tayo dito kay Ed Villacorta dahil na disiplina niya yung mga tauhan niya sa mga ganyan na sistema. Magmula nung siya naupo talagang in-implement niya yung bawal tumanggap ng anumang suhol mula sa mga pamilya o mga pasyente. Na humingi ng tulong, nagpasaklolo. Kaya bagay din doon sa yung mismong sinabi ni Mayor Patrick Agustin Karamat, yung PAT. Natandaan pa yung meaning ng letter P. Professionalism, accountability at transparency. Ayan, so talagang tugma sa kanyang magagandang programa. Kung susunod itong mga empleyado ng susunod yan. Munisipyo. Flag ceremony pa nga lang. Kikita mo yung mga hindi uma-attend unatin laranatan. Iraramay agong babango na masakbay. Masakbay lara. Iraramay lupa nagmuna nananang. Nananang mo laranatan. Kaya para hindi maatrasado yung mga naatrasado, ginawang 8 o'clock. 8 o'clock, at doon na sa may loob ng sports complex. Ayan. Rain or shine, every Monday, may flag ceremony. Nakita nyo naman, talagang ang mayor ng Kalasyaw ngayon talagang workaholic hanggang gabi nagtatrabaho. Napakasipag. Napakasipag. Minsan daw umabot ng alas 10 ng gabi, nandun pa sila sa munisipyo dahil sa dami ng kanyang inaasikaso. At saka part pa rin ng transition. Ng kanyang transition. Hindi mo naman basta-basta magagamay ang isang trabaho, lalo na chief executive yan, mayor yan. Diba? Kaya medyo mahirap talaga yung pag-adjust pa sa una. Okay. Alas 6:45 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Hindi lang sa karagatan ng Bulinaw o Agno nagkalat ang mga shabu, kundi maging sa lansangan na sa lungsod ng Alaminos. Ano bang ibig sabihin nito, Kapaborito Irol? Meron bang malaking sindikato na nasa likod ng
mga illegal na droga diyan sa First District. Yung ating nakalap na balita ay ito nga, yung shabu. 3.4. Oho. Mantakin mo napakalaki yung 3.4 million pesos na mahigit. So 501 na gramo. Ang napulot ng isang nagmomotorsiklo. Itong si Reggie Babira Mendoza, 41 years old, na taga Magsaysay, Alaminos. Basahin mo nga yung mismong report galing sa police Kapaborito. Ito nga, na-recover na hinihinalang shabu na nakalagay sa Chinese tea na pakete na may label na Dagwanyin. Dagwanyin, yung tatak. Tatak na niya. may tinatayang bigat na 500 grams sa halagang 3,400,000 na mahigit. At ito nga, kaugnay sa nasabing balita, ay July 8, dakong alas 4 ng madaling araw, ito nasa report na rin ng PNP. Si Reggie Babera Mendoza, isang 41 taong gulang, may asawa at residente nga dyan sa may Alaminos City, ay nakakita ng isang tea pack, yun nga, yung pakete ng tsaa na may tatak na Daguan Yin. Sa Chinese. gitna, Chinese siguro ito, Dagwanyin. Sa gitna ng Cadre Road, Barangay Poblacion, Alaminos City, Pangasinan. At dyan nga sa may batay sa kanilang paunang investigasyon, si Punong Barangay Alex Abara Recosana, 56 na taong gulang, residente rin ng Barangay Magsaysay, Alaminos, ay nagulat sa Alaminos City Police Station na si Reggie Babera Mendoza ay nagtungo sa kanyang tahanan upang isuko ang nasabing tea pack na napulot niya na bukas at naglalaman umano ng hinihinalang shabu na yun nga, ang bigat ay 500 na mahigit na gramo at nagkakalaga ng 3.4 million pesos. Ayon kay Reggie Mendoza, bandang alas 4 ng madaling araw, July 8, habang siya ay nagmamaneho ng kanyang motorsiklo sa Cadre Road, Barangay Poblacion, ay nakita niya ang naturang pakete. At agad itong dinala sa kanyang tahanan. Insan po ito. Agad namang nagtungo ang Alaminos City Police Station kasama ang tauhan ng mga RID. Diyan sa may Regional Intelligence Division siguro yan, kinatawan mula sa DOI, may DOJ din. At mga opisyal ng barangay ng Magsaysay upang isagawa ang tamang pagmamarka at inventaryo ng na-recover na hinihinalang shabu. So mantakin nyo, 501 na gramo ng shabu. Bakit nandyan lang sa kalsada? Nasa kalsada na, napulot ng nakamotorsiklo na si Reggie Babira Mendoza, 41 years old, na napulot niya dyan sa may mismong poblasyon ng Alaminos City. Sa may Cadre Road. So yung worth ng shabu na yan 3.4 million piso. Nakabalot ito sa pakitin ng tea at may tatak, may marka na Daguan Yin. Yun ang tatak ng naturang pakite. Chinese tea pack. So tingnan nyo, dyan na sa daan na napupulot yung mga shabu, hindi na dun sa karagatan. Nung nakarang buwan more than 8 billion na halaga ng shabu na narecover sa karagatan ng Bulinaw, Agno, papuntang dyan sa may Sambales, di ba? Nagkalat ang mga lumulutang na shabu dyan noon, ang nakarang buwan. Ngayon, sa kalsada na, napupulot ang mga shabu. Ano ba yan? Ano ba yan? Ngayon, sino ang mayor ng Agno? Di ba si Liste? Sino ang mayor ng Bulinaw? Di ba si Liste?
Sino ang mayor ng Alaminos? Di ba si Liste? Sino ang congressman ng 4th District? Di ba si Liste? Wala tayong kwan dito masamang tinapay dito sinasabi lang namin yung mga kwan dyan. Hindi, siyempre, imbestigahan damot. Imbestigahan, Yung mga leader na binanggit mo, sigurado gumagalaw din yan para maimbestigahan yung mga ganyan. Siyempre, baluarte datan. Hindi namin sinasabi na kwan. Wala ka naman sinabi. Walang sinabi. Ngayon ang kwan dyan, sino ang nasa likod ng pagdadala ng mga shipment ng shabu dyan sa 1st District? Kung sino yung nasa utak nyo, siguro naglalaro yung sa utak makaulit sa tansay police, sa PNP. Kaya sila yung mga otoridad ang magtatrabaho para mahuli yung mga dapat matuntun nila yung mismong sindikato, yung malaking isda na nasa likod ng pagdadala ng legal na droga dyan sa may Western Pangasinan. Kung kanyan may bibinta yan, ilang tao na, ilang kabataan ang masisira ang kailang buhay dahil dyan sa illegal na droga na yan. Kaya dapat sana ang ating mga otoridad ay magmatsyag at magsagawa ng malalim na investigasyon kaugnay dito sa mga nagkalat na illegal na droga dyan po sa Western Pangasinan, kung bakit sila nakakapasok dito sa mismong territorial water ng Pilipinas, especially dyan sa Western Pangasinan. Okay. Meron din mga nahuhuli sa iba't ibang bayan din. Maliitan lang yan. 200,000, mga ganun. At least meron. Maliit lang yan. Pero meron, gumagalaw pa rin. Yung mga kapulisan, pero mas masipag gumalaw yung mga nagtitinda. Nagara na upot. Kaya nga Kaya ipasa kamay natin sa mga otoridad ang investigasyon para matukoy kung sino yung mga big fish na nasa likod ng illegal na droga na pumapasok dito sa ating lalawigang Pangasinan. Ano ba yan? Good morning kay Samuel Dupagan dyan sa may Dasul. Kumusta ka la? Ditanda Dasul. Kumusta mo lay kiyan Mrs. mo si Bingbing Cortez. Ayan Jima Lularga Manlungat. Ayan, good morning. Kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dennis, ka Errol, sabi niya rito. Good morning din. At good morning kay Mayor Engineer Ricardo Carding Valderas dyan sa Lawak, Pangasinan. At ganun din si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Good morning. Si Ayi Jovellanos. Hello po mga kuya, shout out po, anak po ito ni Bogart. Baka si dating SK ito. Baka si dating SK. Dyan sa may Kalasyaw. Kalasyaw. Good morning Kalasyaw. Speaking si Sir Ben Gab Jovellanos, good morning. Good morning. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag. Si Kagawad Kilaton. Diyan sa may Bunlag. At happy birthday nga pala kay Kagawad Dio Quinto Peralta. Nakita ko kala mo magpapansit ka naman. Pansit ka naman. Ayan, good morning. Si Aida Hontilia Bacos. Ayan, good morning po sir, sabi niya. Good morning din sa inyo. Ganun din si Leonarda Balawing. Ayan, good morning. Yung asawa daw ni Ayi na si Jepong Jovellanos, nakikinig din. Good morning sa inyo. Kabat-kabat ng Tararaya, kilala rin natin itong mga ito. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan.
Si Sir Jeffrel, good morning. At si Sir si Dr. Felix. Felix Domicilio. Ayan, good morning. Diyan sa Mapandan. Diyan sa Mapandan, talagang booming town na ang Mapandan, ano? Ganyan talaga pag masipag. Masipag ang mayor. Kanilang mga leaders. Tingnan mo, for the past 3 years ng kanyang panungkulan, ay talagang nabago niya ang bayan ng Mapandan, Pangasinan. Maraming mga nagpatayo ng kailang mga negosyo na mayroon ng bangko diyan, di ba? Sa Mapandan. Meron na rin, meron na rin mga parmasya. Meron na rin yung mga mailit na food chain. Ayan, mga at mga grocery. So nakikita nyo ang talagang yung new era yung pag-asenso ng isang bayan. Ayan, good morning po sa inyo. Speaking of mga establishments, dyan po sa may bayan ng Kalasyaw. Kahapon nagkaroon ng groundbreaking ang itatayong hotel. At saka hotel na may basta hotel. Diyan sa may sa may Robinsons yan. Ayan, Robinsons Hotel and Resort, RHR. Siyempre, nandyan po si Mayor Patrick Agustin Karamat na kasama rin sa programang groundbreaking. Si Councilor Elias V. nandyan din. Good morning kay Puso Chief ng San Carlos, George Bacani, at ganoon din kay Tina De Leon, Puso ng Kalasyaw din ito. Ang balita nating Puso Chief pala dyan, kaibigan din natin sa Kalasyaw. Si Sir Mandirigma. Si Mandirigma. Si Ray De La Cruz. Okay. Minsan makapanayam natin yan. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Good morning sa serbisyong PAT, Professional, Accountable at Transparency dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Ay, nandyan din si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar, si Councilor Nestor Gabrillo, good morning, Councilor Elias Villanueva, si Councilor Manny The Twin. Si Councilor Jupilo Risco. Nandyan din si Councilor Haberdani Messina, Councilor Mike Sison. Si si Federation President ng SK, si Mariana Messina, good morning. At si Liga President Jose Paris. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. Merkules, hindi ngayon yun. Merkules? Merkules at Huwebes yung kanyang paghahakot ng basura. Good morning din kay Mayor Liseldo Dungkalugay ng Sual, Pangasinan. Si Vice Mayor Maximilian, good morning. At ganoon din kay Madam Garly Macaranas Kalugay. Ayan, good morning po dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. City Mayor Julia Rayoy Risuelio ng San Carlos. Si Vice Mayor Bogs, good morning. Ganoon din kay Executive Secretary Juliano Jules Risuelio. Sir Jules, good morning. Si Liga President Buyet Magat, good morning. At ganoon din si Kapitan Jonan Estabilio at dating Liga President Nanding Estabilio. Si Kapitan Joel Cruz, good morning. Kapitan Bob 25. Ayan, good morning po sa inyo diyan sa San Carlos City. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawida at magbabalik kami bukas. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingcora, Timog Tipangasinan, Dennis Muharis. Diyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspidiga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan